mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. ABC President ng Kapangan Benguet patay sa aksidente. Mga Pilipinong namamatay dahil sa paninigarilyo inalala sa Baguio City. Burnham Lake naging kulay pink. BBM tricycle nakaupansin sa La Union. Disbursement ng oil subsidy pansamantalang itinigil. Honorio Darac Banario naghahanda na para sa SEA Games 2022. Cake na nakapaso, patok. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patay sa aksidente ang pinuno ng mga punong barangay ng Kapangan Benguet. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Patay ang punong barangay ng Datakan, Kapangan Benguet na siya ring ABC President at tumatakbong konsehal na si Jeffrey Batinay Marcelo. Naaksidente ang sinasakyan nitong jeep sa Abkel Gaswiling, Kapangan Benguet pasado alas 10 kagabi. Nag-malfunction yung trainer niya, kaya yun sinadsa dun sa islip ng kalsada tapos nag-flip sa left side, sa driver side. Kaya buti na lang may kahoy na nakaharang doon, may isang punong kahoy doon. Doon naipit yung nung natumboy yung sasakyan, doon naipit itong biktima. Kung wala yung kahoy, baka nalaglag yung sasakyan. Isinugod sa Kapangan District Hospital si Councilor Marcelo pero idineklara na itong dead on arrival. Maswerte namang nakaligtas ang driver na kinilalang si Francis Sagandoy at iba pang sakay ng jeep. Nasa kustodiya na ngayon ng Kapangan PNP ang driver. Hindi pa matiyak kung kakasuhan nito. Biglaan eh. Actually, hindi ako nakatulog kagabi nung nalaman ko na namatay siya. Kasi hindi lang naman dito sa konseho na malaking kawalan si EBC kasi barangay captain din ng Datakan yan. Dagdag pa niya, masayahin at masipag magsilbi sa bayan ang yumaong konsehal. Nakaburol ngayon si Councilor Marcelo sa kanilang tahanan sa Datangan, Kapangan Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Gamit ang mga sapin sa paa, inalala ng mga nasa sektor ng kalusugan sa Baguio City ang mga Pilipinong namamatay dahil sa paninigarilyo. Magbabalita, Charles Limon. 321 na mga sapin sa paa. Ito ang naging paraan ng mga nasa sektor ng kalusugan upang alalahanin ang mga namamatay na Pinoy kada araw dahil sa paninigarilyo. We have this activity para makita na it's for real, na marami pong namamatay, hindi lamang po mga smokers, pero those people who are also inhaling second-hand and third-hand smoke. So kung makikita po ninyo, yung pong ating mga sleepers, it varies. Even it's sleepers of the children,
dahil meron din po affected po dito yung mga children na nakakalanghap. Parte ito ng pagpapalakas ng lungsod sa kampanya kontra paninigarilyo. Everybody shout, Yossi Kadiri! Ayon sa Department of Health, papalo sa 321 mga Pilipino ang namamatay kada araw dahil sa iba't ibang sakit at epekto na dulot ng paninigarilyo. Ikinababahala naman ang pagbata ng edad ng mga naninigarilyo sa Baguio at Benguet. Years old kasi yung aming survey, kaya doon meron na din kami nakita na nag-start sila at the age of 12. Until now, 12 pa rin? Yes, oo. Kaya naman, pinapalakas pa ng DOH katuwang ang mga LGU sa pagsusulong sa kampanya laban sa paninigarilyo. Ang ating smoke-free Baguio, including yung LCs natin na from Benguet din, smoke-free Trinidad or smoke-free Benguet. So pag nakita natin yung mga kanilang implementation ng tobacco control program, ito ay napakaganda rin na fully implemented naman yung ating implementation. So we enjoin din sa ating mga ibang provinces na to strengthen yung ating ordinances, mga existing policies and ordinances natin. Sa ngayon, paninigarilyo pa rin ang karamihan sa rason ng pagkamatay ng mga residente sa lungsod ng Baguio. Laging nasa top 2 ang mga tobacco-related diseases gaya ng sakit sa puso, diabetes at saka stroke. So ito are actually tobacco-related diseases and it puts someone at risk of dying of these diseases if they are smokers. So that would make a difference. Pero ayon sa City Health, may pag-asa pang itigil ang paninigarilyo sa tulong ng mga sessions at check-ups na alok nila para maligtas sila sa panganib na dala ng paninigarilyo. This have shown, pag ang pasyente ay nakapag-quit na, in 10 years, the risk of dying of heart disease returns to, it decreases to 50%. And the risk of dying of lung cancer will also decrease by 50% if they have just quitted for 10 years. And kailangan umpisahan na po natin ngayon mag-quit because it will make an impact on the number of deaths. Sa mga gustong itigil na ang paninigarilyo o pagve-vape, maaaring sumangguni sa mga health districts ng mga barangay o makipagtulungan sa Department of Health. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, nagkulay rosas ang Burnham Lake kagabi para nito ng mga kakamping sa pagpapakita ng suporta kay presidential aspirant Leni Robredo. Magbabalik sa report, Charles Limon. Bit-bit ang iba't ibang pailaw, nagkaisa kagabi ang mga kakamping sa Burnham Lake. Si Vidge Neal na galing pang Pangasinan, nakiisa para daw maipakita ang suporta kay presidential aspirant Leni Robredo. Actually, ako from Pangasinan ako And darating ko lang last time and hindi ako masyadong na-inform dito kaso buti na lang may mga nag-invite sa akin and ayun, pumunta ako para i-show ko rin yung support ko kay Leni and Kiko. Aabot sa 150 supporters ang dumalo para mailawan ang lawa at sama-samang sumakay sa 50 bangka. Volunteers. So, yung mga pumunta po dito, mga kusa po talaga silang dumating. And yung energy namin is go lang kasi we really want to show our support. Gusto naming mahikayat pa yung mga tao na hindi pa malakas yung loob nila para maipakita yung suporta nila para sa Leni Kiko tandem. Actually, I gave my votes for free. Yes, I did. Well, it's to help in the campaign. So we're campaigning, so it's to help in the campaign. That's why. Nag-enjoy naman ang mga dumalo sa nasabing event.
Lenny supporters would go this far talaga to show their support para kay Lenny po. And this is a small feat for them. So I wouldn't be surprised if they pulled even greater things than this po. Plano pa ng mga volunteer supporters na magdaos ng iba't ibang aktibidad para mas maipakita ang suporta 18 araw bago ang halala. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. Nakaupansin naman sa Rosario, La Union ang binansagang BBM tricycle. Ayon sa may-ari, tanda raw ito ng pasasalamat niya sa magandang serbisyo ng pumanaw na Pangulo at sa anak nitong si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Narito ang report. Susunod, disbursement ng oil subsidy, pansamantalang itinigil, yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Nakaupansin naman sa Rosario, La Union ang binansagang BBM tricycle. Ayon sa may-ari, tanda raw ito ng pasasalamat niya sa magandang serbisyo ng pumanaw na Pangulo at sa anak nitong si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Narito ang report. Sa bayan ng Rosario, La Union, nakaupansin ang tricycle ni Mang Rodolfo Balagot. Binansagan niya itong BBM tricycle. Taddad kasi ito ng larawan ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at iba pang bagay na tatak Marcos o tatak Norte. Gaya na lamang ng windmill, kulay pulang rosas at litrato ni BBM na may suot pang graduation cap na sinabitan pa ng medalya. Ito yung medal nga nagito sir. Medal na di pa. Congressman, governor, senator. At para may pakitang buo ang suporta kay BBM, isinama niya ang larawan ng Vice Presidential Aspirant ng Uniteam na si Sara Duterte. Ini kunita, Marcos lata. Noon at ngayon, Marcos pa rin. Ayon kay Mang Rodolfo, ito ang simpleng paraan niya para mapasalamatan ang anyay galing ng pamamahala ng yumaong si Ferdinand Marcos Sr. Magbayad din ako ng utang na loob sa kanila. Kahit ganito na lang na paraan na maikuan ko yung effort ko na akuan upang maibigay ko rin yung utang na loob ko sa amin. Ang Masagana 99 program na tinutukoy ni Mang Rodolfo ay ang rice production program ni yumaong Presidente Ferdinand Marcos noong 1973. Ang biyayang dagat naman ay ang pamamahagi raw ng bangka sa bawat mangingisda sa norte. Si Marcos Sr. din daw ang dahilan kung bakit maayos ang kalsada sa Pinas. 30 taon ng tricycle driver si Mang Rodolfo. Sa pamamasada niya binuhay ang pamilya. Kung minsan, hinahangaan siya dahil sa ginawang dekorasyon sa kanyang tricycle. Pero kung minsan, ito rin ang ugat ng pang-aaway sa kanya. Mayroon din akong na-encounter na na sumakay. Hindi ako sasakay diyan kasi Marcos yan. Pero kahit may mang-away daw sa kanya dahil sa pananaw sa politika, tuloy ang pamamasada para mabuhay ang pamilya. Problemado ang Kongreso dahil sa suspension sa excise tax sa produktong petrolyo. Tinigil naman ng LTFRB ang pamamahagi ng oil subsidy dahil sa election ban. Magbabalita, Charles Limon. Ginamit kanina ni Tatay Pilimon ang kanyang pantawid pasada card upang magpagasolina. Daing niya, kahit may subsidy, hiling pa rin niya ay maibaba ang presyo ng gasolina. Dulang kumati ibabada.
DJ lang para kanya. Ibabada ko mga ti krudo, kasla jay dati ngay. Tatakot, awam mo nun ti mabatbati kanya mi, sir. Kaya umaasa muna siya sa kanyang subsidy. Pero ang ibang tsuper hindi pa rin nakukuha ang 6,500 na ayuda mula sa Phase 3 ng Pantawid Pasada Card dahil sa election ban. Dahil doon sa election ban, sinuspend po na ng Land Bank yung pag-distribute ng cards, tapos pag-crediting. So ngayon, ang inaantay po natin is yung manggagaling sa COMELEC na tayo ay exempted sa election ban. Sa huling tala ng LTFRB Cordillera, aabot pa lang sa 300 mula sa libu-libong benepisyaryo ng Phase 3 ang nakakuha. Sa ilalim ng Phase 3, makakatanggap ng 13,000 pesos na mahahati sa 2 tranche ang mga jeepney, taxi, UV Express, bus at mga tourist bus. Ayon sa COMELEC, inaasikaso na nila ang exemption sa subsidy ng LTFRB dahil sa panawagan ng mga senador. Any other project of the government where public funds are being released and it falls within the prohibited period, meaning March 25 until May 8, yung ating prohibited period. March 25 until May 8. Yan po, pagka nag-fall dyan, kailangan mong kumuha ng Certificate of Exception from the Commission on Elections. Ngayong linggo lang, tumaas ng 45 sentimos ang kada litro ng gasolina at kerosene habang piso at 70 sentimos naman ang kada litro ng diesel. Kaya balaking tulong sana kung masususpinde ng Kongreso ang excise tax sa petrolyo. We wanted is to suspend this for a period of 6 months until the prices of fuel worldwide will stabilize. But we were not successful on this because of the, nag-recess kami. If we did not have a recess, probably this has been approved already by both houses. Sa House Bill 10488, layong tanggalin ang patong na excise tax. Pag nagkataon, aabot sa 5 hanggang 6 pesos ang mababawas sa presyo ng gasolina at diesel. Hindi na rin mababalangkas ng Kongreso ang pag-amyenda sa Oil Deregulation Law. Sa tala ng Department of Energy, aabot na sa 15 pesos ang tinaas ng gasolina at 26 pesos 65 sentimos naman sa diesel simula noong Enero. Isa sa mga rason kasi sa pagtaas muli ng petrolyo ay ang patuloy na sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa balitang pampalakasan, patuloy pa rin ang paghahanda ng pambato ng Pilipinas para sa kickboxing na si Honorio Darac Banario para sa nalalapit na SEA Games 2022. Magbabalita, Ren de Guzman. Pansamantalang napospone dahil sa pandemya ang Southeast Asian Games na gaganapin sana Disyembre noong nakaraang taon. Sa unti-unting pag-ayos ng panahon, tuloy na ito sa darating na May 12 hanggang May 23. Kaya naman, abala na sa paghahanda ang miyembro ng Team Lakay at isa sa mga pambato ng Pilipinas para sa kickboxing na si Honorio Darac Banario. Ngayon, always nasa na kami sa training. We usually train in Baguio, yung athletic bowl sa Santo Tomas, hindi sa team sa La Trinidad. So talagang yung prepare namin ngayon para sa games. Sa akin, first time kong maglaro sa SEA Games ng matagal. Hindi ako naglaro ng matagal sa amateur. So yun. Pebrero noong 2020 pa nung huli siyang sumali sa One Championship sa Singapore. Wagi siya noon via split decision laban kay Shannon Werachai ng Thailand. Taong 2013 naman, hinirang siyang first Filipino featherweight champion sa One Championship sa Malaysia laban kay Eric Kelly. Yung dinidikit ko lahat ng laro ko sa sa pamilya ko. Ngayon, lalo ngayon na may anak na ako. So yun, yung pamilya muna. Sa bayan ko rin.
sa Pilipinas, dinidikit ko to sa Pilipinas, and sa team ko, Team Lakay. So yun ang laging inaisip ko pag nagko-compete ako. So yun yung nagmo-motivate sa akin na manalo. Ayon sa coach ng Philippine Kickboxing Team na si Randy Calwag, puspusan daw talaga ang training ng Philippine Kickboxing Team. Meron kaming morning 2 hours, no? 2 to 3 hours cardio training, meron kaming mga strength and conditioning training, and then sa hapon meron kaming mga yung mga partner plays, no? Strategies, no? Motivational training, no? Andiyan na lahat, no? After ng training, meron kaming mga pep talks. No? Maging mental toughness at mental health condition ay kanila na ring tinututukan para maihanda ang mga ito. May 2 lilipad ang Philippine team papuntang Vietnam para sa nasabing kompetisyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ba ay titled property owner, meron ka bang limitasyon sa pagbakod or pag-fence ng property mo? Pag ikaw ay bumili ng property which is recorded or registered under the torrent system, meaning meron titulo yung nabili mong property, under Article 430 of the new Civil Code, you have the right to enclose the land, the tenements, walls, ditches, live or dead hedges or other means doon sa iyong property. In other words, yung karapatan mo ay lagyan ng bakuran ang inyong property. And dito sa case ni Aneco Realty and Development Corporation versus LandX Development Corporation, ang sabi ng ating Korte Suprema, under Article 430, every owner has the right to enclose or fence his land or tenements, and subject only to the limitations and restrictions provided for by law. Ano ang isang restriction dito? Pag ikaw ay nag-fence, pero yung kapitbahay mo sa likod ay wala ng ibang dadaanan, ito ay isang restriction doon sa karapatan mong magbakod sa iyong property. Meaning, yung easement, no, kahit man lang path, ay dapat mong ibigay doon sa kapitbahay mong nasa likod ng iyong property. But the general rule under Article 430 of the new Civil Code is that you have every single right to fence your property in a land covered by the torrents system. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Nakapasong cake, patok sa Baguio. Ang kwento, susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment,
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAO! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Patok ngayon sa isang restaurant ang kanilang cake. Nakalagay kasi ito sa paso ng mga halaman. Ang kwento ni Randy Guzman. Sa unang tingin, aakalain mong ito'y isang ordinaryo lang na halaman. Pero ang nasa paso pa lang ito ay chocolate moist cake. Ito ang pakulo ng isang restaurant sa Baguio City. The team was, thinking about ways on how to offer something unique. So one of our chefs back then thought of deconstructing a chocolate cake and packaging it in a different way. Nagsimula sila sa paggamit ng totoong clay pot. We're experimenting it on how to package it. Meron kaming ginamit na clay pot before, na totoong clay pot. We tried putting it there. Medyo nahirapan kami doon. So we tried to find a solution on how to address that. Ang naisip nilang solusyon, synthetic na paso. Bukod kasi sa mas malinis at madaling linisin, since it's packaged this way, medyo na-pick namin yung interest ng market. So they were really interested in trying it out. Yung medyo, pag yung first bite lang, kasi it really looks like a soil na nasa pot. Sobrang neat. Parang talaga siyang totoong halaman. Kasi parang yung nasa top niya is rosemary. Kasi before, sabi nila, it's mint yata yung nasa ibabaw. Tapos, nung pumunta ako is rosemary yata yun. Na fresh from sa garden nila. Kaya parang, sabi ko, nung nakita ko siya, sobrang linis na tingnan. Tsaka talagang parang siyang totoong halaman. At ang lasa, saktong-sakto lang daw ang tamis.
Isa na ito sa mga bestsellers ng nasabing restaurant. Plano nila ngayong magdagdag pa ng ilang mga pakulo na manlilin lang sa mga mata pero hindi sa panlasa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.